Back to work na guys. Ayun, papunta na kami ng store. Ihahatid ko na si Peter doon. Ayaw mo dyan sa apartment, kuya? Ha? Ayaw mo sa apartment para may kasama si Chris? Kasi ko. Ayaw niya mag-cheating. Kasi ko. Ako tsaka yung group. Na-trauma kasi ako nun eh. Ba't naman si Jada nakakaano na ngayon kay Groot, diba Ting? Nakakalapit na ulit. Hindi naman gaano matindihan kay Jada pero sa akin talaga. Wala na yun. Ayun, tapos si Jada, uwi na rin siya. Oh. Pasman yun Si Chris. Ay, mamaya kaya Peter tsaka Chris, punta tayong Saan? Baklaran. Yung uniform nyo. Bili na natin. Meron na ata kami. Naaway niyo si Jada talaga. Sama na ako, tita. Naaway nila si Jada. Meron na ata ako, tita Mapi. Sabi ni mami mo wala pa daw eh. Bilan daw, sabay daw kita bilhan. Ayun, tapos ang daming gagawin guys. Mga shipping, mga pick up, lalamove, supplier, tapos sa mga buyer. Kaya, let's go. Hello guys, magandang gabi. Hindi, hinaan mo nga di. Sorry, hindi ako nakapag-vlog today. Sobrang daming ginawa sa store guys. Ayun, pumunta lang kami kanina. Tapos nagpa-ship syempre ng mga mga orders kasi ilang araw kaming sarado. And then, ayun nga, yung mga restock ko ng mga produkto, yung mga reseller and distributor ko din, nag-restock din sila. So, ayun, na-busy kami kanina guys. And ayun nga. Ano lagi naman? Sa kausap ko sila. Ayun. Saan na ba ako? Ano? Aray ko. Ano ba? Ay, naku, papampam. Baba! Ay! Baba. Sana tuloy akong kaloka naman. So, yun lang. And then, hinatid ko nga doon si Jada. Tapos, sinundo na siya doon ng mama niya. Then, si Kuya Peter nandun na sa Don Carlos. And, walang ganap talaga kanina, guys. Super busy namin sa, sa tindahan. Grabe yung pimple ko. Sa baba talaga. Kaya, babawi na ako tomorrow kasi kailangan ko ng pagupitan si Chris. Bibilang ko ng uniform. Then, hindi ko pa alam. Basta yung, magpapaligo pa ako ng aso tomorrow. Kaya, busy na naman pala. Pero, ayun nga, mag-vlog ako para sa inyo. Tapos, ayan, mag-edit na ako, guys, ng mga vlogs. Para may ma-upload na tayo. Ayun lang, guys, ang ating chika-chika today, ha. Bawi ako tomorrow. At, para maumpisan ko ng pag-edit. Good night! See you bukas. Si Chris pala dito sa, sa kabila na. Kasi wala na si Emma. Sabi ko na ata kaninang umaga, bumalik na ulit siya sa Kabanatuan. Tinuloy niya na yung bakasyon niya. So, thank you, Emma, sa pagbalik dito ng 4 days. Maraming salamat. Naku, kung wala ka, baka wala ako na pag-iwanan talaga ng mga doggies dito. Night! Good morning, guys. Wait lang. Ayun, kakagaling lang namin ni Daddy sa Korean restaurant. Hindi, doon sa Cartimar. Namalingki kami ng lulutuin for dogs. Ito yung sa doggies is leeg. Pero meron pa sila dyan. Bumili na ako ng lulutuin para bukas nila. Tapos puso ng pork. Tapos malunggay para sa doggies, kangkong. Then my favorite na juice, itong winter melon. Ayan, tapos ito, soya milk, yung sweetened na, masarap siya. Tapos tofu, ayun. Sarap siya sa kimchi jjigae or sa mga soup. Ayan, meron akong soft and ano to? So, silk and soft. Ito, soft for mga soup nga. Ay, bakit ganun? Magkano pa rin siya. Malamig siya. Sorry naman. Wala pansin. Foggy pala. So, yun nga. Soft and firm. Ito para sa kimchi jjigae. Ito para sa soup. Tapos, bumili ako ng ito. Kasi yung gagawa ako ng
At ano nga yun, daddy, yung ulam na gagawin ko? Basta yung sa puso ng ng baboy. Yun. And then, anak ko, yung ating taho. Ala, natapon. May basag ata. Kuha ka na lang doon ng panibagong kutsara. Ito sa'yo, yung may may red beans sa akin yun. Kuha ko muna kutsara. So, yun. Tapos mga gulay-gulay. Wait lang. Kain tayo, guys. Ayan sa akin. Pinaglagay ko siya ng red beans. Na-curious lang ako. Kasi, ang daming nagbumibili doon na pinalalagyan nila ng mga ganyan nga. Iba-iba yung toppings. Pero kay Chris, ano lang yan. Sago. Hammers. Ayan, busog ka na dyan. Breakfast na yan. Hatin lang kami dito ni Daddy. Oh, pabalik-balik ka na, Poknat. Tapusin ko lang to, maliligo na kayo. Grabe, init na yan. Woo! No. Tingnan mo dyan. Grabe na. Init. Kaknit. So, yun, inaano ko lang tong malunggay. Kasi lalagay ko dun sa leg nga ng chicken. Para bukas nila yun. Huwag ko. Diyan ka lang. Ito ang pinakamasarap na gulay, guys. Malunggay. Pinakamas-sustansya din, I guess. Or masustansyang gulay lang. Ganun. Pero napaka hirap. Kumbaga, komplikado siya. Kasi tatanggalin mo pa isa-isa sa Pero nakaka-enjoy ito eh. Lalo na pagka sa probinsya. May ganito ka lang eh. Tapos may mga kapitbahay ka lang habang nagkukwentuhan kayo. Yung gano'n. Matatapos nyo yung nito. Mag-imo. Kung sa amin sa Bicol. Yung pagpe-prepare ng pagpe-prepare is pag-imo. Tapos masarap nito is yung fresh na fresh talaga, yung kakapitas lang sa niya, sa puno niya. Ang sarap crispy. Di ba yan, Poknat? Ninita na siguro sila. Ninita ka na, bebe. Wait lang. Ano yan, me? Ay, kakala ko nasa CR ka. Ha? Kala ko nasa CR ka, naliligo na. Samsamin mo na nga kinainan ng mga aso dyan. Kung tapos na sila. Anong kala mo naman sa siya? Pala binili ko kanina, guys, yung para kay Daddy kasi nila nito asparagus. So 170 pesos. Maharlika no. 170 yan. Tapos ano ba 'to? Oh, basta zucchini. Zucchini. Tapos pechay and bell pepper. Tapos, syempre, ito, favorite, enoki mushroom. 40 pesos lang, enoki. Then, radish. Yan, tapos, carrots. And bell pepper ulit. Then, carrots ulit. So, ayun, yung gagawin ko pala is bopis, guys. So, ito ilalagay ko. And carrots, tapos bell pepper. So, yeah. Ito is tomato and yung nga kanina, kangkong. Wait, Groot! Na-prepare ko na, guys. Natagalan lang ako dito sa puso ng baboy kasi hindi ko siya napakuluan ng matagal or hindi ko siya masyado napakuluan ng maayos. So, yung gitna ng heart is hilaw pa. Malambot pa pag hiniwa-hiwa nyo. So, anyway, ito na yung bawang sibuyas, carrots, labanos, tapos atswete na sa mainit na tubig. Nag-chop ako ng garlic. Akala ko may garlic eh. Buti na lang chinek ko yung ingredients sa tara let's cook no.
Nagluto na kasi ako before nito sa cooking channel ko. Kasi nakalimutan ko na yung password nun, kaya din ako makapag-post ulit. Anyway, tara, luto na tayo. Ano pa pala? Sorry, kulang pa. Salt. Ayan, salt. Sensya na sa kalat. Tapos ito na lang, bell pepper, tsaka yung siling, haba, and labuyo ang hihiwain ko later. Kailangan pa pala guys ng paminta. Ayan, tapos laurel. So, wala na pala akong laurel. Laurel, yun na lang. Maliliit. Pwede na yan. So, let's luto-luto na. Punta lang ako munang store guys. Daan ako doon si Chris. Pinauna ko na kasi siya doon. At pinahatid ko yung ulam. Pinadala ko kay Chris. Ayun. Ano ba? Parang nawawala naman sa sarili ko. So, ayun nga. Susunduin ko siya sa store. Tapos, pupunta kaming Baclaran kasama si Peter para bumili ng uniform nila. Yun. Tapos, diretso kami mag-simba. Sila nilang naiwan dyan sa bahay. Ayan, uuwi na kami guys. Ayan o, diretso kami sa Baclaran pala. Nabili kami uniform. Dito si Jada, binila ni Tita Dayan niya ng bag. Patingin din ang bag. Patingin mo daw. Eh, bagong bag si Jada. Ako di na kailangan na bilan ng bag. Ay, kumaingay. Yung boses niyo, ang laki. Ako di na kailangan ng bilan ng bag. Bakit? Dami-dami kong bag doon. Kaya nga. Sabay na pala natin na makapawin ko natin. Saan? Oo, pag-uwi. Bye, Ding! Aral ka mabuti, Jada. Pasokan nila bukas. Sabi na Baclaran is always crowded. Sunday kasi tapos bilihan pa ng sakto, pasukan. Bilihan ng mga, bukas ng mga public. bilihan ng mga, tagdan? Uniform. Dito kasi, dito, ayan kain muna daw kami guys. Merienda, ito dalawa. Ay, grabe. Hirap tumagos. Kaso baka puno naman anak. Doon meron pa, McDo, tsaka iba. Dito na lang. Kung puno, McDo. O sige, tingnan muna natin. Oh, excuse me. Sorry. Mura ng mga guys. So, cortina. Bumili ako nito para sa sala. Para presko. Ayan. Paliwanag. 500 lang apat. Ang dami po. Ang ganda yun. Thank you. Happy birthday na ngayon mo. Dito ko guys sa bahay. Napasyal. Ayan. After 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano? Hindi naman. Kailan ako ulit punta dito? Last year. Last year. Yun. Yan, mag-aral ka na magluto, Day. Magaling kaya magluto yan. Ha? Ay, magaling ba? Asawa nga pala ni Japong. Nak! Dalagang Pilipina. Yeah. Tama din nila, Jeff. Just ada pa. Iwasan mo ko ba? Yun lang, may tagahugas pa. Charot. Kanina to? Ano to? Burger. So, may ketchup dito. Sabi ko sa kanila, para lumiit yung bahay. Ayan. Ito na guys, yung nagre-request ng Don Carlos vlog. Yan si Mark. Wala ka pa, Mark? Ayan. Okay, ako pala dito. Ay, galing kasi kaming Baclaran, bilhin ako ng uniform si Peter tsaka si Chris. Ayan. Tapos magsisimba dapat ako. Itong isa tinopak. Nasira na yung araw ko. Uwi na tayo. Ayan. Dito ulit sila kumain ngayon. Dapat kakain kami sa labas eh. Oh, grabe! Nakakaloka. Pati kanina pagpunta namin, ang hirap tumagos, girl. Grabe. Pagpunta namin doon. Taw-taw! Dito si Taw-taw eh. Si Taw-taw lang ba yung nakakawala dyan? Yung the rest, nasa taas na. Si Natsu di pa rin marunong bumaba ng hagdan. Tapos yun eh. Kaloka! Tumanda na't lahat si Natsu. Hindi pa rin marunong bumaba ng hagdan. Okay tayo mamaya. Tayo ko sila Dayan. Taw-taw! Taw-taw! Grabe likot mo ha. Para kasi kami din. Taw! Taw-taw! Ay!
Ano? Di ka pwede lumabas? Ano? Ha? Dito. Dito. Up. Dito. Ganda, itim na itim. Magsalita ka, kunwari may cooking channel ka. Dali na. Ano lulutuin mo? Ang lulutuin ko po ngayon. Normal lang, ano yun? Grabe ka naman. Kailangan may arte, di ba? Oo, sige. Our ulam for today is inisamay. Tambay muna ako dito, guys. Dito ako kakain eh. Sarap yung ulam. Sardinas. Ginisa, ano? Cabbage, ginisa sa sardinas. Ano? Tanong mo? Nagsimba ka? Kasi ba dapat din ako eh? Ay, nako si Chris nga na ano, nabagrat. Bakit dami ba? Busy tuloy ako. Kainis. Eh, ayoko naman magsimba din na may nakabusangot na nag-aantay sa labas. Di ba? Oh. Hindi ka rin na makakapag, ano nang, pag, makafocus sa pagdadasal mo. Halika na, uwi na tayo. Ayan, yung ending, hindi ko sila pinakain ngayon sa labas. Hello, Sardinas. asan si Peter? Andun sa... Saan? Ah, Sa rooftop? sa Trace. Dito? Punta nga natin. Pwede rin dun. Shine and shimmering. Pagtalunod sa doon. Ayan yung sotelo. May pagkwentuhan sa mga kababata niya dati dito. Dito si Kuya Peter. Nakikita nyo ba? Ayan o. Hi Kuya. Wala kang ilaw dito Kuya. Wala po eh. Si Lolo Indoy. Hello. Napasyal ako dito Lo. Tsaka si Lola. Ayan. Ito yung asawa. Ano ba? Si Lola yung asawa ni Lolo. Ayan. Sino kamukha ni Lola sa amin guys? Yan ang aming abuela. Ang kadalagahan niya. Si Lolo, gwapo din yan. Hanapin ko nga yung ano, yung picture niya. Nung binata pa siya. Or yung kasal nila ni Lola. Pogi-pogi niya ni Lolo. Di ba, Lo? Kain tayo. Talagang di ka rin nagsa-soft drinks? Bira. City kasi siya. Ah, okay. Tapos tinan niya yung rice niya. Oh my gosh. Di bale na. Lalamon kami ni Goldie. Kain. Next year lang. Na naman dito. Ah, si Tao-Tao yun, ang wiwi. Yan si Kakash. Ay, Chuboy! Chuboy! Dali! Dali! Galing na pala na ito umakyat ng hagdan. Oh, careful. Oh, sabi ko na eh. Careful. Yan. Chuboy! Ay, di ba pala si Pepe? Hey. Hey ka na, dali. Hey, Chuboy! Ang ganda ng kwarto ni Inday, ah. Lakas ng trip, oh. Pero ang ganda. Ikaw lang gumawa niyan? Uy, may bakula. Galing. Paano pag gusto mo na siyang palitan? Yan wala. Tanggalin mo lang. Kaso, hindi may iwan yung ibang papel. Hindi. Talaga? Oh, malaglag ka. Ay, Diyos ko, Lord. Grabe. Hala, naku po. Hala. Grabe. Hala, uy. Kaya pala namamaya to eh. Ganun. 1, 2, yo! Diyos ko po. Chuboy! Ay, sorry. Nakikiyan na lang. Ay, Tao! Ikaw nakalap. Oh! Uy! Kasi! Ay! Huwag mo ako bite. Halaga nila, Mika. Tao! Tapos si Kara. Wag mo ako bite ha. Baka i-bite mo ako eh. Laki. Bata pa yan. Ilang buwan pa lang yan.
Kara! Kara, baby! Kara! Ayan. Puro sampay, guys. Sorry. Hoy! Hoy! Uwi na kami, guys. Ayan, tricycle lang papunta dun sa may sakayan ng jeep papunta sa amin. Nakamiss yung ano. Nagsa-sidecar tayo dito, no? Sabi sa kanya ng mga tao dyan sa amin. Laki na ni Cristo. Laki na, oh. Tapos yung mga childhood friends ko, sinasabi. Lalaki na rin nila, eh, no? Oo. Mga kababata niya dyan. Si Kurt, di ba? Parehas pa rin boses niya eh. Pero malaki na din si Kurt. Oo. Pumayat ng onte. Ayun, ito pa rin, guys. Yung ano dito, wala namang pinagbago. Yung pa rin yung tao, yung mga nagtitinda. Ang maganda lang dito is ano, accessible yung mga bilihan ng pagkain, ng ulam, kahit na madaling araw, may mga bukas. Oo. Tapos naalala ko pupunta tayo ng palengke dati. Ayan, Baklaran, dami pa rin tao. Tayo pa rin nagpunta. Hello, guys! Ayan, tapos na naman po ang araw natin today. Nakapag-edit ako kaninang bago ay yata ako umalis para sunduin si Chris tsaka si Peter, tapos niyan pa lang na-upload. Ngayon pa lang ina-upload ko and matagal-tagal pa. Ayan, pero iwanan ko na yan ngayon para tomorrow is may papanood na naman kayo. Yung ibang vlog sa ano, sa outing namin, hindi ko pa ma-edit, gawa na may kukunin pa ako kay Dayan kasi nag-vlog din sila, so i-combine ko yung vlog nila sa na-vlog ko. Yeah, ayun lang ang ganap today, guys. So bukas ko na paliliguan yung mga doggies kasi kanina wala na nga akong oras, gawa ng inuna ko yung mga uniform nila Chris na mabili, and then yun, bukas na lang yung mga doggies. Tapos ewan ko kung kailan yung shoes nito. Or pwede pa yata yung shoes niya. Ginamit niya nung last year. Kasi bago-bago pa naman yun eh. Bago mag-end yung school year is binilang ko yun, diba? Kaya okay naman na siguro yun. So, yun lang. Ang dami ko na naman dada. Mag-good night lang naman ako sa inyo. Bye, guys. See you bukas.